What's up mga ate kois? Maligayang Pasko sa inyong lahat. Andito pa rin tayo sa Bicol. Maraming salamat sa lahat ng subscribers natin. Kung di pa kayo nakasubscribe sa channel natin, subscribe na kayo. Hit nyo na rin yung notification bell natin dyan para updated kayo lagi kapag may bagong videos tayo na ilalabas. Meron tayong nasaksiyang pangmalakas, pangmalupitang Karoling kanina. Ito, isi-share ko sa inyo. Ayaw na kayo sa pangin naman. Yan yan. 11.4121. Yus maray na bangge.
ganda ng gabi. Alright! Pasulyap-sulyap lang nang makita ko ninang at nino. Paingin ang pamasko ang aming grupo para lamang magpasaya ng tao. Ang aginaldo na ibinigay ninyo. Para sa amin, kayo ay anghel. Ang pagkasalamat sa Diyos na mapamahal. Binigyan mo ng buhay ang mundong makulay. Pasko na! Pasko na, at lumayan na. Paparuma, bugi o tsa-tsa. Pasko na ba? Marami pong lalat. Sa amin ay nagdulot. Nandi kami malungkot. Kami ay bye-bye. DB Tinsky. Subscribe kayo sa channel natin, ha? Thank you! Thank you. Darling. Bye. Subscribe na. Okay, huwag kami lumalaw. Subscribe and hit the bell and the something and basta yun. Subscribe and hit the notification bell for more videos.